May na-meet ko nga mga bata, oh. Hi. Doin muna ko, doin ha. Bye-bye. Hello guys, welcome back to our channel. This is your Ilonggo vlogger, Kliff and Michelle Vlog. If you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, comment, and hit the notification bell button para mag-update mga latest namin ng mga videos. Alright guys, it's time for another walking tour dito po sa ILOILO City. I'm here po sa Esplanade. Sa ano siya, katabi siya ng Gaisano Mall. Ito po yung Gaisano Mall. Ayan po. And then sigod ko, ito po yung first entrance ng isang Esplanade. Alright, tara, let's go guys. Let's go. Hello guys, hari gusto ko nga isang
sa center ng Esplanade. Tapos may na-meet ko ng mga bata, oh. Hi. Ilan taon ka, YouTube? Sino mo ngalan? Si Dwayne. Si Dwayne, kuno yung ngalan, si Dwayne. Taga-dirigid ka mo? Taga-dirigid ka mo? Sabihin ka mo, di? Wala sila kuno. Wala sila kuno. Taga-dirigid sila, taga-dyan. Yun asya kung ano ko na ko name sa channel. Kaya kay Tamyaw? Dahil kaya kay Tamyaw? Kaya kay Highlang kanila eh? Highlang? Oh, Highlang. I-ano yung kita sa cellphone. I-type nyo among channel. Kliff and Michelle Vlog. Kaya subscribe na ka mo da. Kaya si ano ko na, si Dwayne ko na nag channel name sa cellphone. Selamat kita. Thank you. Salamat da. Dwayne, muna ko Dwayne ha. Bye-bye. Bye. Alright guys, this ends another Esplanade tour. At the end of this road, sa kabila po, yan po ang Garden of Love. Sa mga wala pa nakapanood ng Garden of Love video, nasa description down below. So guys, don't forget to subscribe, like, share, comment, and hit the notification bell button para mag-tigas mo latest sa amin ng mga videos. See you in the next vlog guys. Bye!